How do you measure true love? Paano mo masusukat ang totoong pagmamahal? Can you measure true love by the gifts you give your loved ones? Sa pamamagitan ba ng mga binibigay mong regalo? Sa pamamagitan ba ng mga salita na sinasabi mo sa Kanya? You know, the true measure of true love is seen through our actions. Because Saint Anthony says, actions speak louder than words. Ang tanong, anong klaseng kilos at gawa? They are kind acts. Remember that. Sa pamamagitan ng mabuti at mababait nating pinapakita, binibigay, inaalay sa ating mga minamahal. Doon mo masusukat ang tunay na pagmamahal. Doon mo makikita ng isang tao tunay na nagmamahal. Hindi lang sa pamamagitan ng mga mabulaklak na salita, hindi lang sa pamamagitan ng pagbibigay ng pera, ng gamit, ng regalo. Yung mga maliliit, ordinaryo, na araw-araw na pinapakita natin sa ating mga minamahal. Doon mo masusukat kung tunay ngang minamahal mo sila at kung tunay ka ngang nagmamahal. Look at the everyday actions of your loved ones. Look at yourself. Tingnan mo ano ba yung ginagawa mo. Mga maliliit na bagay. Mabait ka ba? Mabuti ka ba sa kanila? O minsan, napapasama ka dun sa iyong ginagawa sa kanila? It's not about the words Hindi naman tungkol yan dun sa salita. Hindi naman yan tungkol dun sa binibigay mo. Pero tingnan mo, sa pamamagitan ng pagsasalita mo, sa pamamagitan ng ginagawa mo, how do you make them feel? That's a very important question. Ano yung nararamdaman nila pag nagsasalita ka sa kanila? Ano yung nararamdaman nila pag may ginagawa ka? At ito yung magandang tanong. Do they feel good? Mabuti ba yung kanilang nararamdaman? Hindi lang po yung masaya. At tingnan mo, doon ba sa ginagawa mo, napapaganda mo ba yung karanasan nila? O gumaganda ba sila? Kasi, ang tunay na nagmamahal, pag nagmahal siya, gumaganda yung minamahal niya. Amen? At pag nagmamahal ka din, gumaganda ka, gumagwapo ka rin. Di po ba? The one who loves, the one who truly loves, remember this, create beautiful things. Halimbawa, kung isang teacher, mahal niya yung trabaho niya. Pag nagtuturo yan, ang gandang magturo. Di po ba? Kung nagmamaneho ka, driver ka, at mahal mo yung trabaho mo, pag nagmamaneho ka, hindi ka kaskasero. Ay, intindihan niyo po? Kung nagluluto ka, mahal mo yung iyong trabaho, yung iyong pagluluto, mahal mo yung mga pinagluluto mo, masarap yung pagkain na niluluto mo. Anong ibig sabihin? Pag lumabas yung pagkain, maalat, mapait, maasim. Tignan mo, baka may galit yung nagluluto nyo sa inyo. Di ba ba? Kung isa kang husband, lalaki, asawa, mahal na mahal mo yung misis mo, dapat sa tagal ng pagsasama nyo, kung 10 years na yan, hanggang ngayon, maganda.
Kung maganda siya noon, lalo sanang gumanda ngayon. Amen? Pag naging haggard yan, na losyang, anong ibig sabihin? Kulang. Ganyan din sa iyo. Habang nagmamahal ka, dapat mas gumagwapo ka. Pero kabaliktaran, di po ba? Nangyayari sa napakaraming mag-asawa. Dati, nung pagkakasal nila, Instagrammable. Ngayon, ewan na. Stressful ang itsura. Ang tunay na nagmamahal, maganda ang pinapakita, napapaganda ang mga bagay-bagay, ang mga tao sa kilos at gawa niya. Amen? Kaya nga, dito sa nabasa nating kwento, alam na alam mo, itong babae, nagdala ng pabango. No? Ito pong si Maria, nagdala ng pabango, binigay kay Jesus. 1 litro daw, binuhos sa paa niya. Alam mo na tunay siyang nagmamahal. Kasi ginawa niya yon. Para sa kanya, hindi sayang yan eh. Kasi gusto kong mabango ang aking minamahal at ginagalang. Ito naman si Judas, walang pagmamahal. Kasi sabi niya, sayang, dapat ibenta natin yan. Sayang yung pera, dapat ibigay natin sa mga mahihirap. Paano naman yung iyong minamahal? Ano yung binigay mo sa kanya para mapaganda siya, para mapabuti siya? Bakit merong mga tao na tumitigil magmahal? Unang dahilan, kasi nag-expect sila ng kapalit. They stop loving because they expect something in return. Hindi binigay. Nag-alay ka, binaliwala, hindi binalik sa iyo. Merong mga iba, ayaw na magmahal, tumigil na sa pagmamahal. Bakit? Kasi nagbigay, sinayang yung pagmamahal. 10 years na nagsasama, pinagpalit sa iba. Araw-araw na nagtatrabaho, nagtitiis kahit na mag-overtime, nagtiis na mag-abroad, lumayo sa pamilya. Pag-uwi dito, mabibigla, pinagpalit na lang sa iba. Sayang. Sinayang yung kabutihan, sinayang yung sakripisyo. Ayaw na magmahal. Pero bakit merong mga iba ayaw magmahal? Kasi they stop choosing to love. Pag pinipili mo kasing magmahal ka, kahit na sabihin mo, hindi na ibalik sa iyo yung pagmamahal mo. Pag pinipili mong magmahal, kahit na sabihin mo, sinayang niya yung pagmamahal na binigay mo. Magpapatuloy ka pa rin magmahal because love is a choice. Remember that. Love is not a feeling. Love is always a choice. Tignan niyo po kayong mga grandparents, mga lolo at lola na. Di ba, pagbibigyan mo ng pagkain yung apo mo, tatapon yan. Minsan di man uubusin. Kaya yung mga ibang lola, lolo, lola, tumataba. Bakit? Nasabihin, sayang, ako na lang kakain. No? Mataba. Pero there are no hard feelings. Kahit na sinayang, kahit na tinapon, kahit na binaliwala. Bakit yung mga lolo't lola, di ba? Kahit na anong gawin ng apo, mahal na mahal pa rin.
Love ko to. Dinumihan na nga yung bahay, pinagsusulat-sulatan na, yung mga dingding. Ay, di ba? Kayong mga magulang, magagalit kayo, papaluin nyo. Anong sasabihin ng mga lola at lola? Wag mo papaluin, wag papaluin. Naririnig ko yung mga ibang lolo at lola sa inyo. Sabi, ngayong nga mga anak ko, hindi ko binantayan. Ngayong naging lola na ako, ngayong naging lolo na ako, tanda ko na. Ngayon ako nagbantay ng bata. Ngayon ako nagkalinga, nag-aalaga ng bata. Kahit na nagbasag yan ng baso, ng pinggan, kahit na nagkalat yan sa bahay, bakit kaya mo pa rin mahalin? Bakit kaya mo pa rin patawarin? It is not because of what they do. It is because of what you choose. Pinili mo pa rin na kahit na anong gawin niya, mahal ko yan. Bakit meron mga iba tumitigil sa pagmamahal nila? Kasi tumigil sila sa pagpili na mamahalin ko ang taong ito na nakasakit sa akin. A lot focus on the pain, on the hurt of the relationship. That is why they stop. But the only remedy there are two things. First, the Spirit of God. Tandaan po natin, pag nandyan ang Espiritu ng Diyos, may Espiritu ng pagmamahal. Pag nandyan ang Espiritu ng Diyos, kaya mo magpatawad, kaya mo magpasensya, kaya mo magtiis. Kaya kung nasasaktan ka, nakikita mo, sinasayang yung pagmamahal na binigay mo, always pray, always pray. And you can love that person who have hurt you. But secondly, continue to be kind. Ang pagmamahal, hindi mo mahihiwalay yan sa kabutihan, sa kabaitan. Love and kindness always goes hand in hand. Pag wala yung kabaitan, pag wala yung kabutihan sa pagmamahal, that love will dry up. That love will disappear. It will not become true love. Ang kasabihan nga, the true measure of love is to love without measure. Amen? The true measure of love is to love without measure. Ang tunay na sukat ng pagmamahal ay yung magmahal kang walang sukat. Walang timbang, walang pangungwenta. So ask yourself that question. How am I loving? And how am I in my loving? Kumusta na ako sa aking pagmamahal sa aking pamilya? Nagiging mabuti ba ako? Napapaganda ba ang aking pagkatao? O napapalala ako? Napapasama ako? Bakit nagsasawa na ako sa aking pagmamahal, sa aking pagbibigay? Baka naman, tinitignan mo yung nasasayang. Baka naman, nakikita mo, naghihintay ka ng kapalit sa ginagawa mo. Pagpagod ka ng magmahal, magdasal ka, at pagpatuloy mong maging mabuti. Huwag kang maghintay ng kapalit. Dahil ang pinakamasarap na karanasan ay yung nagmamahal ka, nagbibigay ka na walang kapalit. Yun lang nagmamahal ka, gantimpala na yan. Premyo na yan, grasya na yan. Kaya nga, ipagdasal natin, kamukha ng ating Panginoon, na piliin natin palaging magmahal. Love with kindness, you will become happy, and your lives will become beautiful. Amen.